guys, welcome back to Linquarisma channel, ang ating bagong channel kung saan lagi tayo nag-upload ng mga pampasorte at mga love spell. And syempre, kung ikaw ay bago pa lamang sa ating bagong channel, huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito. And syempre, uh, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala o hindi gusto ang mga kagaya nitong video, i-skip mo na lang ang video ito dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala sa mga ganitong pamahiin and humanap ka na lang ng video na kung saan doon ka mas nasisiyahan sa inyong mga uh, video na gustong uh, abuse. And ayun. ngayon ay bago na namang video ang ating ituturo sa inyo kung saan, kung nanglalamig na ang inyong mga karelasyon hindi na kayo kinukontak at gusto mo itong uh, pumuntak sa inyo at hanapanapin kayo nito at uh, yung tipong parang hindi sila mapakali, bakit bakit na lagi siyang o lagi kayong nasa kanyang isipan ito ay napakasimple lang gawin at alam ko na meron kayo mga materialis na ating kakailanganin dito at makikita nyo lang sa inyong pamamahay at hindi nyo na kailangan pang gumastos nito and syempre ngayon ay tawag nito kung kayo ay medyo nagkalabuan na ng iyong karelasyon ay gawin niyo ito yung tipo ang nanglalamig na at hindi kayo kinukontak And syempre, pwede rin naman ito sa okay pa naman ang relasyon. Ngunit gusto ninyong maging patay na patay ito sa inyo at mamahalin pa kayo ng lapis-lapis nito at kusa itong uh, mag-aano sa inyo na parang hindi nila kayang mawala ka sa kanila. And ngayon ay napakasimple lamang. And syempre kung kung nagtatanong ka kung meron na bang tumatalap ng ating mga rituals sa mga baguhan pa lamang, ay pumunta lang kayo sa atong sa ating group uh, group sa Facebook i-search nyo lang ang sari saring pampaswerte na group and ayun mag-join lang kayo doon para ano para makita ninyo ang lahat na mga pinopos natin doon na uh, tumatalab ang kanilang mga ginagawa para ma-inspire din kayo. And syempre, kailangan na gumawa tayo nito na walang duda. Dahil kapag may duda, tanagdaw tayo, ay hindi rin naman ito tatalab sa inyo. And syempre, kailangan lang talaga natin is paniniwala sa ating mga ginagawa. Dahil wala naman tayong intensyon na masama sa ating mga ginagawa, is ang intensyon lamang natin ay mapaayos ang ating mga relasyon at hindi ito masira at hindi ito magawang magluko ng iyong partner sa inyo. At ngayon, paano ba natin ito gagawin at ano ang mga materialis natin kakailanganin? syempre kailangan lang natin ng papel. Kahit anong papel ay okay lang naman. Basta ito ay masusulatan. Kailangan natin ng na isang dahon lamang na laurel at kailangan natin po lang panulat kahit ball pin or pintil pin or color pin basta pulang panulat and kailangan din natin ng pulang ribbon kailangan talaga natin ng pulang rob, ribbon and sis paano wala kaming pulang ribbon ang kakailanganin natin kapag wala tayong pulang ribbon kapag may damit ka dyan na pula at hindi mo naman ito sinusuot guntingin mo yan at gawin mong pang tali huwag ninyong itapon ang inyong damit na pula na hindi nyo na ginagamit dahil gamit niyan. Marami tayong paggagamitan niyan ng pulang damit ninyo. And ngayon, o umpisahan na natin paano natin ito gagawin. Ang gagawin mo lamang, and syempre, pwede ito sa babae ito babae, lalaki to lalaki, and higit sa lahat, pwede ito sa mga LDR, yung sa tepong, tipong sa Facebook lamang nagkaka-relasyon. Ayon. Isulat mo lang ng pitong bisis ang pangalan at apelyedo ng taong iyong target. Siyempre, pangalan at apelyedo ng target mo o um, ayun, kailangan totoong pangalan niya. Alamin mo talaga kung hindi kung kayo ay magka-LDR tapos hindi mo alam ang totoong pangalan at apelyido, kailangan alamin mo talaga. Simple lang 'yon. Paano mo alamin? Siyempre, karelasyon mo makukuha mo kaagad. And ayun, lalambingin mo lang naman 'yon. Siyempre, mahal ka naman. And siyempre, kung hindi ano, Basta kayo na ang bahalang dumiskarte para makuha ninyo ang totoong pangalan at apelyedo. Ngayon, kapag nasulat mo na ng pitong bisis, kailangan pitong bisis. At ang gagawin mo, ang ating dahon ng laurel, ay sulatan din natin ng pangalan niya at apelyedo ng taong iyong karelasyon. At sa likod, ang gagawin mo, ay isulat mo rin dito kung kailan nagiging kayo. Ayan. Alam niyo naman siguro kailan yung mansarin niyo or anniversary niyo. Isulat ninyo. Basta sa likod ang uh, mansarin niyo kung kailan, month, date, in year. Huwag niyo na isulat ang letra, isulat niyo na lang yung number na lang para hindi kayo nahahabaan. At syempre, pangalan niya at apelyido dito sa harapan. And ngayon Kapag naano mo na, kapag tawag nito, kapag nasulatan mo na dito ang dahon ng laurel and sa likod ay yung mansari or anniversary ninyo at ang gagawin mo lamang ay i-roll mo ito kasama ang kasama ang ating dahon ng laurel dito sa loob. And ayun, i-roll mo and kailangan lagi ko naman itong tinuturo sa inyo paano paano i-roll ang ano ang pang ang tawag nito ang papel i-roll mo or tupiin kailangan napapasok talaga sa inyo wag ninyong tupiin or i-roll na papalabas na ganun kailangan is laging paganon para sa inyo siya siya lamang ang mag-aano sa iyo kumbaga maiisip ka tapos ganito ang gagawin mo ay i mo lang ang papel dito na nasa loob ang laurel ingatan mo lang na hindi maano kumbaga ibalot mo lang Ayan. ingatan mo lang na hindi ma magisi or ma ano masira yung dahon ng laurel dito And, ang gagawin mo ay tatalian mo lamang ito talian mo lang kailangan may pag ano siya dahil ihahang natin ito ayan talian mo tapos ang gagawin mo kapag natalian mo na halimbawa ganito na ang gagawin mo ay hawakan mo lang ito muna hawakan mo lang ito at humiling ka Sabihin mo na sa pamamagitan nito ay tulungan mo ako na ang ginawan ko nitong ritual na ito o ang ginawan ko nito ay maging o kung ano man ang sitwasyon ninyo, ikaw na ang bahala na humiling kung ano man ang sitwasyon ninyo ay kasi ito ay para ito sa lahat ng sitwasyon ng ating ginagawa ngayon pwede ito sa mga nagkahiwalay na pwede ito sa okay na at pwede rin naman ito sa hindi ka tinatawagan at pwede rin ito sa uh, nang lalamig na ayun hawakan mo lang na ano na yung ating tali hawakan mo lang at sabihin mo na sa pamamagitan nito tulungan mo ako ng taong ginawan ko nito syempre banggitin mo ang pangalan niya nang atapiliedo na kontakin niya ako or bumalik ang dati niyang pagmamahal sa akin, maging patay na patay yung nararamdaman niya sa akin, ako lang ang tangi niyang mamahalin at wala nang iba pa at hindi hindi ito magloloko sa akin, maging loyal ito sa akin at lahat ng kahilingan mo na ay hilingin mo na dito, ikaw na ang bahala kung ano ang nagiging sitwasyon ninyo sa ngayon. Basta yun lamang na Kapag, humi, kapag hihiling ka, huwag kang gumamit ng sana. Kailangan lang talaga ay sabihin mo na direct to the point na na wala kang gamit na sana dahil kadalasan sa atin kapag humihiling tayo sabihin natin na sana magkaroon ako ng ganyan sana mangyari ang ganyan wag natin gamitin ang sana kailangan talaga na sabihin mo na babalik ka na sa akin, mamahalin mo ako ng labis-labis, hinding-hindi ka magluluko, ako lang talaga ang mamahalin mo habang buhay, mamahalin mo ako higit pa sa iyong sarili. Basta ikaw na ang bahala sa mga kahilingan mo na anuman ang gusto mong hilingin dito o samihin, kailangan na galing lang talaga sa iyong puso. And syempre, ayun, Ah, uh, kapag natapos ka ng humiling, ang gagawin mo ay isabit mo ito sa inyong bintana or sa sa inyong pintuan. Isabit mo ito doon. Hayaan mo lang ito doon. And syempre, hayaan mong nakasabit ito. And habang nakikita mo ito, ang gagawin mo ay tapikin mo lang, ganunin mo lang tapos sabihin mo ang pangalan niya at apelido tapos uh, kung may gusto kang sabihin ayun, sabihin mo na and Di baling oras-oras, basta't makikita mo ito na nakahang or saan ka man, kapag nakikita mo, anuhin mo lang na, ayan, pangalan niya at apelido, tapos hiling, kung ano man ang gusto mong hilingin. Hayaan mo lang ito doong nakasabit sa iyong bintana or pwede rin na yung iba na takot, lalo lang lalo na sa ibang bansa, sabi, uh, wala silang privacy, is pwede naman sa loob ng iyong kabinet kung may pag pag anuhan ka, may pagbitayan ka and then ayun, sa may bintana or sa pintuan or sa loob ng iyong kabinet ikaw na ang bahala and basta kausapin mo lang ito palagi walang oras na basta ayun kapag naalala mo lang ito inhayaan mo lang ito doong nakasabit at kunin mo lang ito kung sa ramdam mo ay tumalab na malam na ang iyong ginawa ay kunin mo na and syempre, ayon kung kailan natin ito gagawin gagawin natin ito nang Tuesday or Friday mas malakas na araw yan and kahit anong oras wala namang problema at pwede rin natin ito gawin sa new moon or full moon kapag uh, timing naman na new moon or full moon. Basta kahit anong oras, basta Tuesday or Friday ko eh, i-recommend ito sa inyo, dahil ito ang pinakamalakas na araw. And ayun, kung may mga katanungan kayo, may mga requests or mga suggestions, mag-comment lang kayo sa baba, para ma-replyan ko kayo. And ayun, salamat. Sana ay makatulong ito sa inyo. Bye bye everyone. God bless us all.